Mm. La la la. La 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 la. Mm.
gigi. Mamatay kayo. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Okay, unlimited. Unlimited car wash. May expire na. Malapit na ma-expire. 2 days na lang. Expire na ang aking unlimited car wash. Baka expired na. Pauwiin tayo. Ano bang date yun? Hindi pa 17 ba raw eh. Pwede pa yan.
silakan.
Nandito na tayo. Ay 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 ay. Asan ang parking natin? Wala tayo parking. Parking. Walang parking. Ah. Parking. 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 Dito sa gym. Ayun. Galing. Merong isa nakalusot. Ayan. May parking tayo. Dito tayo sa gym. Para mabuhay ng matagal. Mag-exercise tayo araw-araw. Anak ng kabayo. Okay, overdriver din to. Okay, sige pare. Ayos. Okay, babush. Alright, may parking tayo. There you go.